Yan mga kabusing oh. Yan. Sarap. Hmm. What's up na naman sa inyo mga kabusing? For today's video mga kabusing is pagmumukbang tayo ng crispy maskara ng baboy mga kabusing. Tsaka tingnan nyo yan mga kabusing. Yan. Pero bago tayo magsimula ngayon mga kabusing, manalangin po muna tayo ngayon mga kabusing. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat po sa pagkain naman sa kahirapan, Lord God. Bless niyo po kami palagi, Lord God. Bless niyo rin yung viewers namin, Lord God. At maraming salamat po sa lahat-lahat po. In Jesus' name I pray. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ano pang hinihintay natin mga kabusing? Bakbakan na naman mga kabusing. Meron ako ditong kanin mga kabusing. At meron din akong atong dito mga kabusing. Tuyo mga kabusing. Na may sili, na may maraming sibuyas mga kabusing. At meron din akong ano dito mga kabusing. Spicy Mang Tomas mga kabusing. Yan. At yung pangtulak natin mga kabusing. Ito mga kabusing. Malamig na tubig mga kabusing. Tsaka tara mga kabusing, umpisahan na natin mga kabusing. Tingnan nyo mga kabusing oh. Tingnan mga kabusing. Kuhain ko mga kabusing ha. Grabe. Sobrang crispy niya mga kabusing. Tingnan mga kabusing oh. Yan. Grabe. Sausaw ko muna sa tuyo mga kabusing. Yan mga kabusing oh. Yan. Sarap. Unang subo ko po para po sa inyo mga kabusing at kain po. Mmm. Grabe, sarap. Ito mga kabusing, try ko rin sa Mang Tomas mga kabusing. Grabe.
Mang Tomas ng Malakas mga kabusing, grabe so masarap. At sa mga naglalaway na naman mga kabusing, pasensya naman po. Kain po. Grabe, sobrang crispy. Mm. Harap. Excuse me po. Mga kabusing, maraming salamat sa panonood mga kabusing. Sana po nag-enjoy po kayo sa video mga kabusing. Itong natira mga kabusing, papakain ko to sa kasamaan ko dito mga kabusing. Tsaka yung cameraman ko mga kabusing, naglalaway mga kabusing. Maraming salamat mga kabusing. Ingat lagi mga kabusing at God bless po sa inyong lahat mga kabusing. Bye bye mga kabusing. Kita-kits sa susunod na video mga kabusing. Bye bye.